Today's video ay pupunta tayo sa Lingayen Plaza kasi doon tayo magpapabaksin. So, see mamaya doon sa Lingayen Plaza kasi kailangan talaga na natin magpabaksin. Ayan. So, sana maging okay ang lahat. Ayan. Pero ang totoo niyan, parang nininervous ako. Pero, kailangan talaga natin. Diba? Para maging okay na ang lahat. So, see you mamaya. Guys, ito na, nandito na tayo ngayon sa plaza. So, papunta na tayo dun sa loob. Ang init ako. Doon tayo pupunta. Tayo. Lingayen Civic Center. Dito tayo magpapayan. Vaccine. So, doon banda tayo magpapapaksin.
mabigat yung pakiramdam ko. Ayan. Tapos yung balikat ko, medyo mabigat din. Masakit po. Nga parang halos di ko maigalaw. Ganyan. Ayan. So, tayo pumasok ngayong araw na ito. So, ito lang tayo sa bahay. Nag-rest. Kaya lang. I-upload ko na itong video na ito. See you guys!